nagpapayabangan ang magpadi, mga panggat. Habo niya na ina-under siya ni misis niya na sinusugo-sugo lang siya sapna ning bagas. Ano? Grabe nga, matindi ka talagang nga pa. Dinadangog ko nga pa. Sinugo ka ni misis mo magsapna. Tatapirangon mo. Talagang tigasin ka talaga pa di Ako nga pa di, si misis di kung nga kayang tapirangon niya. Pag sinugo nga ako, magsapna na, ay automatic nga masapna tulos. Ikaw nga pa di iba ka, tatapirangon mo si misis mo, miling pinasapna ka. Ay yung nga pa di, talagang dikit-dikitan pa. Pag sabi sa ko ni misis na nga, gumsapna na dyan. Sabi ko, pirang takad, we. Anong kanindong pasapnaon si Mr. Rino? Delikado, baka matapirang ka mo. Si padi nga ni mga pangga ay talagang bilib ako dumangki padi. Yung ministrya sa kuya, sabi nga padi si Mrs. Di nga ako nagpapa-under dyan nga ki Mrs. padi. Pag ako nga pinalaba, sinugo ako maglaba ni Mrs. Suway tulos. Suway tulos aan? Ang dekolor sa puti.